Mula naman sa Ginubatan, Albay, si Nanay Elizabeth Rialosa at ang kanyang inaing ay para sa kanyang mister nakakatapos lamang sumailalim sa isang open heart surgery nitong July 23. Kumusta na po ngayon ang mister po ninyo matapos pong isagawa ang operasyon? Inaalalayan pa po siya kasi di pa siya masyadong makagalaw. Opo. Ano po yung lagay niya, Nay, ngayon po? Nung March, kasi nagtatrabaho po siya sa Manila. Doon po, construction worker po siya doon. Tapos umuwi po siya ng March. Yun po, madali na siya mapagod, kaunting lakad lang. Pag sinabi mong construction worker, malakas yung pangangatawan, pero syempre, sa katagalan, ilang taon na siyang construction worker? Matagal na po, since 20 years old So, pa lang po ata 20 siya. years na. So, sa katagalan, talagang may naramdaman na po itong si mister. Pero yung naramdaman niya, parang hindi po related sa trabaho niya sa sobrang pagod. Kundi ito po ay sakit sa puso. Opo. Opo. Ano po yung lagay ng puso ni mister? Bakit po? Nung na-angiogram po siya ito po sa BRHMC. Opo. Barado po yung puso niya sa pinakapuno po. Opo. Tatlong po yun. Tapos sa left side po, yung isang ugat na maliit, barado na po yun. Kailangan na pong operahan po agad. Open heart po. Nag-undergo po na po ba siya ng operasyon? Opo, tapos na po. Nung 25 Open po, heart ang ginawa po kay heart mister. Opo, buti na lang po, Nay, talagang naagapan po ninyo. Ano po? Paano nyo po nalaman na iba na po yung nararamdaman ni mister? Check up po naman po siya sa RHU sa Ginubatan. Yun po, yung findings nga nung sa ECG niya, enlargement daw po. Pero pagdating po namin ng BR, hindi naman daw po. So, humingi po kayo ng second opinion. Yung una, enlargement of the heart. Then, pagdating sa BRHMC, may bara. May bara po doon sa puso ni mister. Okay. So, paano yan, ma'am? Sino po yung nagbibigay or saan nyo po kinukuha yung pang-araw-araw po ninyo na ngayon po ay meron pong sakit itong si mister po ninyo? Yung sa pang-araw-araw po namin, nangungutang muna. Tapos yung sa gamot niya po, nakahingi naman po ako ng yung iba dyan po sa VR. Umabot na ba, ma'am, sa punto na nagmakaawa ka na sa mga kakilala mo para sa gamutan po ni mister? Gaano kahirap, ma'am, bilang isang asawa at nakikita mo yung asawa mo na nahihirapan dahil sa kanyang kalagayan? Mahirap po kasi di siya makagalaw, makatrabaho. Ako din po, di. Tapos yung anak namin, katatapos pa lang ng college. Ano po yung naramdaman po ninyo nung nalaman po ninyo na sakit sa puso po itong iniinda ni mister? Problema po kung saan kukuha ng pampaopera. So una pong lumabas or naisip po ninyo pangpagamot? Opo. Pera kaagad na? Pera po kaagad. So, talagang normal, sa tulad po nating naghihirap, pera. Pero siyempre, alam ko po na mahal niyo po si mister at gusto niyo pong umaba pa yung kanyang buhay. Opo. Ang kahilingan niyo po ngayon, Nay, ano po yun, Nay? Bakit po kayo lumapit sa aming programa? Lumapit po ako sa Tabang Ora mismo para po sa bill po ng asawa ko na hindi pa nababayaran. Opo. Tsaka sa gamot po. Nasa magkano naman po yung bill Nasa po na hindi pa nababayaran? 600,000 po. Eto, Nanay, para sa iyo pong kahilingan. Ang kahilingan niyo po ay yung mabayaran yung hospital bill ng inyo pong asawa na nagkakahalaga ng 600,000 at yung kahilingan nyo po na pambili ng gamot or yung gamot po para sa masustain po yung paggaling po ng asawa po ninyo. Eto, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon, si Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. ng Ako Bicol Party List. Congressman, nandito po si Nanay Elizabeth dahil ang kahilingan niya po ay mabayaran, makahingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List dahil 600,000 po yung naiwan po nilang bill sa ospital. Ano po yung maaring maitulong? Maari po ba nating mabigyan ng tulong ito pong si Nanay Elizabeth sa paraan po ng bayarin po na 600,000 pesos? Tayo po ay makakapagtulong and sasagutin na rin natin po lahat yung bill ng asawa ni Nanay Elizabeth para hindi na po sila mahirapan. At yan po ay dahil sa tulong ng ating gobyerno, ang Department of Health, of course, through the initiative of Ako Bicol Party List, si Congressman Saldico at ang inyong likod. Opo, so ibig sabihin po nito, Congressman, yung 600,000 po na bill ni Nanay Elizabeth ay sasagutin na po ng Ako Bicol Party List. Tama po, Remy, and alinsunod po
sa utos rin ng ating presidente ng lahat ng DOH hospital should implement zero billing, kaya po meron tayo niyan. So, mabuhay po ang ating presidente, ang ating sariling party list, ang Ako Bicol party list, and of course, the Department of Health at sa lahat ng kawani at tumutulong dyan sa BRHMC para magamot yung ating mga pasyente. Meron pang alalahanin po si nanay, yung iba pa daw po na gamot na hindi po ay maaari din po ba natin na maisama po sa tulong para po kay Nanay Elizabeth? Oo naman, basta qualified at available yung gamot, ay handa tayong tumulong. Ang Ako Bicol Party List laging handang tumulong. Nanay Elizabeth, sa aming pagsiservisyo, asahan nyo na Ako Bicol Party List palaging handang tumulong, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. And sa inyo, Nanay Elizabeth, alagaan mo ang iyong asawa at sana sa pagpapatuloy, pagtataguyod ng inyong pamilya, sana iwasan nyo ng magkasakit. Kami po sa Ako Bicol Party List, kasama si Congressman Saldico, palaging handang tumulong sa mga nangangailangan. Hindi lang ho sa aspetong medikal, sa iba pang programa at mga proyekto na papakinabangan ng mga kababayan nating Bicolano. Kaya ngayon, nandito tayo sa Kongreso upang magtrabaho at siguruhin na yung kapakanan at sentimento, pati na rin hangarin ng mga kababayang Bicolano ay maidala natin at marinig ang ating boses dito sa Kongreso. So yan po ang Ako Bicol Party List. Patuloy lang magtatrabaho. Maraming salamat po sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Pati na lalong-lalo na po kay Congressman Pido, tsaka Saldico, Congressman. Nabunutan po ba, malaking tulong po. Nabunutan ng tinik po yung nararamdaman po ninyo, Opo. Nay? Opo. Sobra po. So hindi na Padit, tulungan mo ang sarili mo. Magpalakas ka. Love you. ano po yung pakiramdam niyo po na ngayon po ay nai-release niyo na po yung bigat na nararamdaman po ninyo dyan at alalahanin? Masaya na po, ma'am. Wala nang isipin. Opo.